ba lumipad? Nakakakit ka na ba lumipad? Nahulabog ka na ba ng ulod? Pinamahan ka na ba ng kidlat? Nakakakit ka na ba lumipad? Nasa pool ka na ba ng bato? Tirador sa ulo. Nasa pool ka na ba ng bato? Tirador sa ulo. Nasa buwan ka na ba ng bomba? Naibala ka na ba sa kanyon? Nasa pool ka na ba ng bato? Tirador sa ulo. Nakakita ka na ba ng bangkay na muling nabuhay? Nakakita ka na ba ng bangkay na muling nabuhay? Nausulat ka na ba ng tapoy? Binilang mo na ba na ba sa mundo? Nakakita ka na ba ng bangkay? Natakay ka na ba ng aking malakas ang dating? Natakay ka na ba ng aking malakas ang dating? Nakuruan ka na ba ni Pacquiao? Nabilaan ka na ba ng sabi? Natakay ka na ba ng hangin? Pinamahan ka na ba ng ilan? Nakakakit ka na ba ng lugar? Umahapagpit, umahapagpit. Ano ba? Happy 3rd Diet Festival!